Nagkuba na ka. Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po, matindi po ito. Dahil mayroon po kaming crispy ulo ng baboy. At pinaputukang pork belly. Yan po. First time lang po namin magluto ng pinaputukang pork belly. So hindi kami sure kung tama ba yung ginawa namin dyan. So sana maging okay naman siya, no? Pero masarap pa rin yan kasi luto na yan eh. Pinakuluan ko na yan ng almost 2 hours. So lutong-luto na po siya. So ayan mga ka-studio, this is a collaboration video po pala with Chef Ubang. So isa din po siyang mukbanger po na naka-base ngayon sa Korea. Yung husband po niya is Koreano po. Tsaka ang galing po ng mga video ni Ma'am Ubang kasi po 3 camera angles po yung gamit niya. So talagang matindi siya sa editing kasi mahirap din niya sa editing. Talagang nakakapagod yung editing kapag tatlo yung camera mo. Saka nakikita mo talaga lahat ba ng sulok sa left side, right side at saka yung close up ng mga pagkain. Kaya believe talaga ako sa kanya po. Ang galing po ng mga video niya. So puntahan po natin mga ka-studio. Suportahan po natin mga Pinoy po na mukbangers. So yan po, mabait din po yan. Tsaka Bisaya din. So at saka po, sponsor din po niya pala ito. So maraming salamat po ma'am. Thank you, ma'am. Opo. So ayan po, maglalagay din kami ng short video dito po para makita niyo po yung sample clips niya. So yan na po mga ka-studio po. Suportahan po natin si Chef Ubang. Please subscribe and paki-on na rin po sa notification bell. Yes po, para lagi po yung updated sa tuwing mag-upload siya ng mga panibagong video. So yan na po, pray muna kami. Bless us, O Lord, and this thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Tara po, kainan na po tayo. Yan. Oh, meron din po kami ditong mango. Yan. Yan, dyan tayo magsimula sa ulo pang. Yan, ang laki po nito. Ayan o. Wow. Nabili po to namin sa Labs Crispy Pata o Crispy Ulo. Maraming salamat po ma'am. Thank you, ma'am. Opo. Ang aga po nilang hinati dito sa bahay namin. Yan. Dito ko lagay ha. Yan, makita mo. Wow. Sa iyo mo no. Wow. Check mo man gaano ka-crispy yan. Kain tayo. Eh? Kain tayo mga ka-studio. Kain ba tayo? Meron kami ditong sausawan, oh. Wow. Sobrang crispy po. Mga tayo kudumba na, order na ta. Namia sa timpla. Ang sarap po. Mura lang po to, 600 no? Grabe. Ito pang. Crispy na, masarap pa.
Kaya dapit sa may kuhan. Dapit sa may kuhan. Ba. Bibig. Wow. Mm. Grabe, ang sarap mo. Mm-mm. Ito pa mo. Bawat kagat malutong. Mm. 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 Dunggan tayo. Dako, dunggan mong kaon ka ni. Wow. Si Sax po natutulog pa. Mm. Mm. Kuba na ka. Mm. Ito sa'yo mo. Oops, sorry. Yan. Sige pa.
Dami na siya pang sumsuman. Mm. Nalo, will order again, no? Ang sarap kasi daw. Ang crispy niya ba? Mm. So, try natin to, mang. Okay ba ka to? Wow. Uy. Yan sa'yo yung... Ito pang. Yan, ang lambot po ng kuwan. Dito ako bandaw sa baba ilalim. Ang ipis ng panit mo. Ano gino? Hmm. Ang laman nyo. Napaka-juicy nito, parang lechon. Gusto mo ito, ma? Ay, sorry, nahulog, ma. Yan, oh. Yay, ang juicy, ma. Hindi ko masyadong napalutong yung balat. Pasensya na po. No? Parang inasal yun ba ang lasa? Baka kulang to sa bilad kasi kahapon ang lakas ng ulan dito sa amin ba. Hindi namin siya nabilad. Yan o, grabe ang juicy talaga niya. Gusto ko mga ganito kasi. Wow. Yan, grabe o. Para talaga siyang lechon, mang. Sobrang lambot sa loob pa, no? Sarap ng kamatis pa. Hawa na mo, nakita ng kuwan mo. Sa baboy. Sayang talaga, hindi ko napap-crispy yung balat ba. Fail na naman. Tama lang. Next time na lang po. Pero ang sarap talaga ng laman niya. Parang lechon talaga.
Kanila crispy lahat, no? Maubos na. Kalabira na. Kalabira na plato mo. Yan. Guys, huwag niyo pong kalimutan ha, pagkatapos natin dito, punta tayo kay Chef Ubang. Tiyak na mag-enjoy talaga kayo sa mga videos niya. Kahit si Sax nga, no, tawang-tawa nga sa mga video niya pa, no. Na-enjoy talaga ni Sax. Ito, ma'am. Premiere kami ng 7 p.m. Tapos sa kanya po is 7:30 p.m. Ano kadayan mo? Ang tamis na mangga mo. Sa'yo na isa mo? Ito sa'yo, ah. Mayroon pa ba isa? Yan po, hindi kayang ubusin to lahat mga kastudyo. Ang dami na po. High blood labas natin ito pag inubos. Kunti lang ba ang tira mo? Ang laki din ang ulo nila, no? Sulit talaga. 600 pesos po ito. Isang ulo. Tapos ang crispy na, masarap pa yung lasa. Panalo talaga. At yun na po mga ka-studio, grabe ang busog-busog na namin po. Di kayang ubusin to lahat po. Ang dami na po namin nakain. Tapos, hindi po to masasayang, kakainin pa rin namin to mamaya. Tapos yung iba po, ipamimigay po namin po. Ayan. So, yun na po. Ka-collaboration natin ngayon is si Chef Ubang. So, hindi kayo magsisi talaga kung pupuntahan nyo siya. Kasi, kwilang-kwila ba, no? Enjoy na enjoy po yung... Super jolly niya po kasi magdala ng video niya. Opo. So, puntahan po natin, suportahan po natin kapwa natin Pinoy po. Yan, maraming salamat po, ma'am, for this collab opportunity po. Thank you, ma'am, at sa husband niyo po. Yes po, maraming salamat po talaga. Tapos yun na po. After po nitong video namin, puntahan po natin kasi premiere din po ng video niya. Same food po. Same ba tayo, ma'am?
Iba lang yung style ng pagkaluto. Ayan. Okay. Shout Shout out muna kami mga studio. Shout out Jackie from Melbourne, Australia. Judy Ann La Peña, meron po siyang channel from Karkar. Karkar Cebu. Karkar, Cebu. Excuse me po. Jinx Cornelius. It's Nauj from Ozamis City. Hi po. Danica Joy de los Santos from Marikina City. LJ Pulvoriza. Sherens Solis. Beth Villania. Carla Binzon. Liogan Christie. Engineer Ryan Dong Romero and Jus Ranti Uptawason Mandawi. Hi, setengah Mandawi dia. Romilin Moyong at Ate Jenny from Mandaluyong. LR Lahira PH from Lapu-Lapu, Basak. Ay, sunga Basak. Yuan's Bisdax Vlog. Meron po siyang channel. Angelica Sumaya. Happy birthday, Alessandra Lastimado. Ngayon po yung birthday niya. Happy birthday, Happy birthday ma'am. po. Scarlet Snow TV. Nelly G from Bacolod. Happy anniversary kay Ma'am Shia Kate at sa husband niya. Happy anniversary po. Vina Channel from Laguna. Lo Watanabe. Shout out po. Marivic Sipnyo. Marlene Salvatierra at Arturo Bilardi from Bayanan, Muntinlupa. No. Hi po. Gia Flores at Mary Jane Serino. Char Pogs. Ito yung dati no, di ba? Yung Sino? rider ba? Ano Si siya? mga kaangka si Charito Pugoy. Shout out po, nagmumukbang din to. Bago lang sila na mukbanger po. Char Pogs, yung channel na. At last po, Cedric Coime from Davao. Yan na po mga studio. Sana po nag-enjoy kayo sa kainan namin today po. Hanggang ngayon po, tulog pa din si Sax. Hindi pa nagising. So pag gising nun, Kain na yun. kakain na yun. So dito lang po kami magtatapos po. Bye for now at huwag po natin kalimutan Chef Ubang po. Puntahan natin. Maraming salamat po. Bye-bye. Bye.